Gusto mo ba ng cheat? Yung huli pero di kulong? Meron kami dito, Flydigi controller, hub, keyboard, and mouse. Pwede siya sa COD, hindi cash on delivery Call of Duty nang di ka nababan. Meron akong kaibigan, 3 season niya na ginagamit pero ang dugay, hindi pa rin siya nababan. Wow. Anyway, umpisahan natin sa Apex. Apex is parang Xbox sa malayo, pero mas advantageous siya kasi may additional trigger buttons pa siya sa likod. Tapos like any other mobile gaming controllers, meron siyang removable phone or tablet holder with motion sensing patterns. And take note, micro USB siya ha, hindi Type-C. So sa keyboard naman, ito yung nare-recommend ko for FPS gamers. Di siya yung traditional keyboard kasi yung gaming area lang ng keyboard yung included. Since di ka naman nagma-Microsoft Word, di ba, kapag naglalaro ka? Tapos, meron siyang keyboard rest and one built-in hub para sa mouse. You'll have this unfair advantage kapag naglalaro ka kasi yung kalaro mo ganun-ganyan, tapos ikaw ganun-ganun. Intindihan mo naman, di ba? Yung ganun-ganun, ganyan-ganyan. At sa kahit anumang kadahilanan na ayaw niyo yung keyboard at saka mouse, merong, gaming keyboard and mouse converter. Pero ang haba, so sabihin na lang natin, hub. So gamit itong hub, plug-in ka na lang ng existing keyboard and mouse mo or yung kung anong gusto mong mouse or keyboard. So ito na yung tanong ng bayan, paano siya i-set up? Bibili ka, hindi mo alam paano i-set up. Ito, tuturuan ka namin. Merong 2 ways. Flash play at saka classic. Pinagkaiba ng flash play sa classic. Sa flash play, di mo na kailangan mag-activate para makonect yung controller or yung keyboard, mouse hub sa phone mo. Tapos pag ayaw gumana ng flash play, saka mo lang gagamitin yung classic mode. Ganun yung ginawa ko Take note, hindi supported ng MediaTek ang flash play. So medyo hit or miss yung ginawa ko dun. Kailangan mo talagang i-work. Dapat hindi ka nag-give up. So ito na kung paano i-set up. Syempre ako lang yung gumawa ng setup na ito na step by step kasi yung manual na mga nandito is hindi naka-English. What? First, download Flydigi Game Center. Pag na-install na, open mo. Allow. Next. Tapos, magpa-flash play na. Turn on Apex controller. Tapos, in our case, nagpa-flash yung LED indicator ng Bluetooth. So, may instruction doon na i-switch mo to DFU mode. Pag di nag-auto-connect, punta ka sa settings, dun mo yung manual Bluetooth pair yung controller. So, try mo na mag-connect. Ayaw pa din, nag-error. Mapilit, dapat suyuin mo pa. So, switch mo from flash play to classic. May instructions naman kung ano yung mga requirements. Like, on mo yung developer mode and on yung USB debugging. Some phones requires U-tool. Ito yung U-tool na sinasaksak ko. Ayan. Saksak mo sa power source, then sa phone. After nun, may indicator na okay na. Okay. Tapos, test natin ulit. Press A. Tapos. Pro tip, magpa-dead ka minsan para di obvious. Wow. In my case, using ROG Phone 2, hindi gumagana yung flash play. So, kailangan mo pa mag-classic mode para i-activate yung mga controllers. Yung mga yan. Sa Apex, kailangan mo pa ng U-tool para i-activate. Kasama na siya sa box na to. And common mistakes na nangyari is nakakonect pa pala yung isa man dito pag nagko-connect kami sa kabila. Ano, naintindihan mo ba? Hindi, ibig sabihin, kunyari, itatry ko i-connect dito sa Apex controller. Nakakonect pa pala ako sa hub. Kailangan make sure na naka-forget ka muna kung sa alin man dito pag ka-connect sa kabila. Or di-updated yung firmware. Tapos yung pasensya mong matetest talaga dito, lalo na sa mapping. Tapos ang daming buttons. Pero pag naset mo na ng maayos, maririnig mo na yung savage. So tapos na yung overview and setup. Bumili na kayo nito para may kalaro ako na nag-cheat din kasi medyo nakokonsensya ako. Para meron akong karamay. So kung gusto nyo bumili nito, meron nito sa Microntech. Link is on the description below. So if you like this video, give us a thumbs up. Share this on Facebook. Subscribe. Click the bell button para ma-update kayo sa latest videos namin. Tapos, yung contact